corruption scandal, family feud. Kong Zaldico versus son, Elisco. Dad, naging viral ngayon at naging trending ang corruption allegations laban kay Congressman Zaldico. Kasi tag siya sa mga anomalya sa lahat ng mga corruption projects sa DPWH. Sinasabi pa nga ng iba, more than 1 billion pesos ang dinideliver sa bahay niya o sa kanyang mga van sa ilalim ng isang hotel sa BGC. Ngunit, sinasabi ng lumabas ang kanyang anak na si Elisco at gumawa siya ng statement. Sinasabi niya na wala siyang alam tungkol sa korupsyon ng kanyang tatay at ng korupsyon na pinapupunta sa pamilya niya. In fact, sinasabi niya na nalaman niya na korap pala ang tatay niya same time as everyone else nung lumabas sa news na mga witnesses nag-testify laban kay Zaldico na nakukumukuha daw siya ng bilyon-bilyon peso. Ngunit, sinasabi ni Elisco na never niya nalaman kung saan nanggaling yung pera at in fact, sinasabi niya na nakadistansya pa nga siya sa kanyang ama kasi nung nag-enter siya sa politics, hindi na daw siya masyadong close sa kanyang tatay. Kaya hindi niya alam na korap pala ang tatay niya. Sinasabi niya wala siyang alam tungkol sa corrupt or anomalya na pera at sinasabi niya na ashamed daw siya dahil sa tatay niya ay korap pala. At sinasabi niya, Dad, come home at i-answer mo ang justice dito sa Pilipinas. Kahit na i-disown mo ko, Dad, okay lang kasi marami ka nang nasaktan kung totoo ang maaligasyon na to. Ngunit, Dad, may twist rin ang kwento na to. Sinasabi ng mga ibang journalists sa Rappler na si Elisco, ang kanyang anak, ay nasa mga dokumento sa mga kumpanya ni Zaldico at nakapirma pa nga sa mga ibang kontrata. So, anong masasabi mo dito, Dad? Totoo ba na posible ba ng isang nepo baby o isang anak ng corrupt na official, hindi niya alam na corrupt ang kanyang pamilya kahit na may mga bilyon-bilyon peso sila? Or sa tingin mo ba, nagtanga lang siya or nagmumukhang bobo lang siya para mukhang inosente siya? Anong masasabi mo dyan, Dad? Well, siguro una, no, tingnan natin, no. First of all, yung mga allegations kasi ng corruption charges na to. As allegations pa lang, no, of course, ito unti-unti nang hinihimay ng ating mga namumuno at namamahala at ang mga tinatawag nating investigation committees, no. Hinihimay nila kung may katotohanan at gaano kalalim itong mga aligasyon na to, no. Bagamat marami na kasi mga ebidensya lumalabas at mga testigo, kaya lalo lumalalim yung pagka-perception na sinasabing meron siyang involvement sa ganitong issue. So whether this is true or not, siya lang makapagpapatunay nito kung siya babalik para nang sa gano'n masagot niya lahat ng aligasyon at ma-disprove niya kung totoong hindi siya nagkasala. Pero sa dami kasi ng ebidensya ngayon na lumalabas at hindi maipaliwanag yung dami ng ari-arian, dito ngayon nagkakaroon ng mabigat na timbang, no, ang hustisya na parang sa tingin ng madla at sa tingin ng mga nag-iimbestiga, medyo talaga meron ng konting kumbaga tinatawag nating guilt, no. Pero hangga't hindi napapatunayan to sa tamang husgado, hindi natin pwede sabihin guilty na siya kaagad, no, kasi hindi rin naman fair sa tao yun. Kung mga sinasabi nga everybody's proven is innocent until proven guilty, no. So pero dumadami kasi ng dumadaming ebidensya at saka yung kanyang flight kasi may sinasabi nga flight is sign of guilt, no. So yun ang isa pang nagiging issue sa kanya. Pagdating naman sa anak, ito yung mga katanungan lang dito, no, kung yung anak wala namang asset o walang mapapatunay na nailipat sa kanya mga pangalan o wala naman siya mga ari-arian na galing sa tatay niya o nakinabang siya sa mga ari-arian ng tatay niya o nabigyan siya ng mga pabuya ng tatay niya na nakapangalan sa kanya o meron siya mga sasakyan na galing sa tatay niya. Lahat yon kung galing sa nakaw na yaman, talagang madadamay siya, no? Kahit nas itanggi niya, kaya lang sa nakinabang siya at siya ay tumanggap ng mga pabuya o benepisyo sa tatay niya, whether he's guilty or not, he is already an accomplice, no? Kasi nga, hindi mo pwede sabihin hindi mo alam kasi nga, isipin mo na lang bakit ka meron ka mga ganong klaseng pabuya o meron ka mga magagarang sasakyan, binigyan ka ng bank account na napakalaki, lahat yon unless isusurrender mo at sasabihin mo hindi mo alam kung saan galing yun kasi binigay lang sa'yo, then maybe you can apply for a certain concession, no? Pero in the kumbaga prima facie, sa tingin ng mga tao kung may pangalan sa iyo, mga kumpanya, iba yata nakapangalan sa kanya o siyang pumipirma, kahit nasabihin natin ginamit lang yung pangalan niya at yung pirma niya kinokopya lang, he has to disprove that, no? Siya yung ngayon na may benefit of the burden, no? Kinakailangan maipaliwanag niya yun, no? Kasi kung hindi talagang madadamay siya dito, no? Bagamat tinatanggi na niya ngayon na alam niya yung ginagawa ng kanyang ama, let's give him the benefit of the doubt. Sabi nga nila, maaring totoo yung sinasabi niya dahil nakahiwalay siya sa magulang niya, pero kung kasama niya at nasa kumpanya siya at nandun siya sa loob ng kumpanya nila, imposible naman na hindi niya alam kung ano yung nangyayari, no? But for the sake of argument na hindi niya alam, siguro doon niya kinakailangan patunay kung bakit hindi niya alam. Kasi nga at the very least, the mere fact na nakikinabang ka sa mga kumpanya at nakikita mo yung yaman at hindi mo alam, siguro kung menor de edad ka, you can say that. Pero kung hindi ka na menor de edad, may pinag-aralan ka at ikaw ay nabiyayaan ng galing sa maling pamamaraan na yaman, meron ka na rin tinatawag nila accomplice ka na doon. Kasi para sa akin, Dad, parang imposible naman kung ikaw ang anak ng isang congressman, tapos ang congressman na yun may 2 billion peso jet at may 6 na 1 billion peso ng mga helicopter, parang imposible naman na may isip ko na hindi ata madumi yung pera na yan. Kaya hindi ko masasabi na, o hindi ako naniniwala sa mga sinasabi ni Elisco na wala siyang idea na corrupt yung tatay niya. Pero Dad, sa tingin mo ba, posible ba na may mga taong ganyan na hindi talaga nila alam na ang pamilya nila may ginagawang masama kahit na mukhang masama na ang pumapasok na pera? Hindi
hindi naman natin kaagad pwedeng husgahan. No? Pero kung titingnan kasi natin, may mga kumpanya rin sila. No? They're involved in so many other businesses. Maaring sa tingin ng anak, maari rin naman to nangyayari naman kahit nasa ang pamilya. No? Na galing lahat to sa tamang pamamaraan, kumita sila sa mga negosyo nila. Kaya nakita natin, pati ibang kamag-anak yata, parang pinagsasabi pa nila na wala silang utang na loob sa mga Pilipino dahil ginawa naman nila yung kanilang serbisyo at pinaglingkuran nila at ang bayan o mga customer nila, maaring hindi nila naintindihan pa kasi maaring mga bata pa sila. No? Pero sa totoo lang, syempre, dapat bilang isang nag-aral, kung ikaw ay nakapagtapos ng pag-aaral, meron tayong dapat critical thinking, kaya napakahalaga ng edukasyon. No? Edukasyon, dapat tinuturo yung critical thinking. Diyan magaling ang mga UP students. So, kung titingnan natin, mga professor dyan sa mga estudyante, itinuturo yan yung lagi mong tatanungin at lagi mong inaalam kung hindi, bakit ganito yung isang bagay. No? Hindi mo na lamang tatanggapin yan, hook, line, and sinker. No? So, pag meron isang bagay, lagi mong kine-question kung tama ba to o mali. Saan ba to nanggaling at paano ba to, saan ba to patutungo. Yun ang tinatawag natin critical thinking. You're always there analyzing, evaluating every situation, every circumstance. No? Yun ang dapat may turo sa mga kabataan natin. No? Kasi nga diyan sila nalilinlang ng mga kababayan natin na mamahala o ng mga politiko. Ginogoyo sila, inuuto-uto sila at naniniwala naman ng karamihan. No? Kaya nga minsan karamihan na naboboto natin mga mali-mali. So ibig sabihin niya ng critical thinking, aalamin mo, ito bang taong ito, anong pinanggalingan niya, saan siya nanggaling, magkano kinikita niya, ano yung ari-arian niya, paano ba siya magpatakbo ng buhay niya, at pagkatapos dun, tsaka nyo susuriin kung siya yung dapat karapat-dapat na inyong iluluklok. No? So yun ang mga dapat ituro sa mga kabataan. That's why education is very important and critical thinking is very important. Aside from STEM, no? Yung science, technology, engineering, and mathematics. Napakahalaga niyan para sa ganun, pag-aral sila ng maayos, mas maganda kanilang kabuhayan at mas marunong silang mamili kung sino yung dapat nilang iluklok sa pwesto. Ang Ilocano Defenders Party List ay anti-corruption at isa sa mga programa na sinusuporta namin para mabawasan ang corruption dito sa Pilipinas ay tumaas ang antas ng kaalaman ng bawat Pilipino. Kung gumanda ang sistema ng edukasyon natin, mas maraming Pilipino ang mako-call out ang mga corrupt na nakikita nila. Pati yung mga anak ng mga corrupt na politicians, kung tumaas ang antas ng kanilang kaalaman, mas makita na at mako-call out nila ang mga magulang nila. At kung totoong ayaw nila sa korupsyon o di lalayo sila, didistansya sila sa kanilang corrupt na magulang at baka pwede pa nga sila maging witness sa mga korupsyon ng kanilang pamilya. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.